episode ng AgriVentures, malalaman natin kung papaano ang mga pamamaraan ng pagbibreed ng mga buto ng gulay sa merkado. Dito sa Allied Botanical Corporation or Allied Agro, ipapakita nila sa atin kung papaano ang mga modernong paraan ng pagbibreed ng mga buto. Samahan nyo kami sa ating episode ng AgriVentures Earn More. Marami ang di pumapansin sa mga butong pananim. Ang mga magsasaka lamang ang nakakaalam ng tunay na halaga nito. Para sa ordinaryong mamamayan, lalo na ang mga kabataan, sa panahon ng makabagong teknolohiya, wala itong halaga. Ang butong pananim o binhi kung tawagin sa bukid ay katumbas ng ginto sa magsasaka. Ang mga magagandang bunga ng kanilang pananim ay ginagawa nilang binhi. Hindi ito itinitinda, pinatutuyo, itinatabi ito para gamitin sa susunod na taniman. Ang tawag sa mga binhing ito na nanggaling sa magsasaka ay open pollinated o OP. Hindi ito hybrid. Ang mga hybrid na buto na mataas ang bentahan sa merkado ay galing sa mga seed companies tulad ng Allied Botanical Corporation na may research station sa bayan ng Tayo. Ang Allied Agrotech Incorporated or Allied Agro ay na-establish noong 1996 bilang research and breeding station ng Allied Botanical Corporation. So, kami po ay research and development station ng aming kumpanya, mother company namin na Allied Botanical Corporation at located sa Barangay Silid Chauco, Tayug, Pangasinan. So, ang aming pong station ay 23 hectares in area. And kami ay nakalagak 30 meters above sea level. And ang ownership namin ay 100%. And ang main activity namin dito ay mag-develop ng mga varieties ng pinakbet katulad ng kalabasa, okra, sitaw, sili, talong, at iba pang gulay na akma sa klima ng lowland condition. Sa pagdalaw ng AgriVentures sa kanilang bukirin, aming nakita kung gaano karami ang mga binibreed nilang mga buto. Ito raw ay testing ground kung gaano katibay ang kanilang mga buto laban sa mga kakaharapin nitong klima, peste at mga sakit sa lupa. Every plant ba iba-ibang variety dyan? Every plant. Yeah. When you mean every plant is like, Ito. like a line. Yes. Yung dalawang row na yan, isang variety. You see, magkaiba ng kulay. Ito kasi patapos na, hindi na siya ganun kagandahan. And then, we evaluate yung performance ng overall ng variety, kung adaptable siya, kung mabunga ba siya. Importante sa amin yun eh. And then, kapag ka-proven namin na uubra siya sa market at pwede mag-compete sa mga varieties na nasa market, saka namin siya bibigyan. Hindi daw madali ang pagbibreed ng mga buto. Dumadaan umano ito sa masusing pag-aaral ng mga agro-technicians. Nakalista halos lahat ng karakter ng halaman, sinusukat lahat ng ani, mga hugis, haba at bilang ng mga bunga at kung ano-ano pang mga mahahalagang batayan. Ay waxy yellow na tinatawag. Waxy? Waxy yellow. Glutinous corn, alam mo yung kulay puti na malagkit? Kanya lang kulay dilaw. So yun yung binibreed nila o siniselect nila. Sa isang ear, magkakaiba magkakaiba ng itsura, di ba? Kasi magkakaiba ng gene yan. So ito ay sweet corn gene. Ito ang mga kukunan nila. Ito
itong mga nagsishrink na kulay nagsishrink na kulay dilaw or waxy yellow. Ito actually. Ibig sabihin, nag-germinate pa yan? Oo, tumutubo pa yan. Naririyang kinukulong pa ito sa mga net houses o greenhouses para hindi mahawaan ng ibang lahi o hindi mahaasawa ng ibang variety na sanhi ng natural pollination hatid ng hangin. Itong mga to, meron tayong tinatawag na isolation distance na pwede mo siyang ihiwalay sa ibang lahi. Pero to be safe, halimbawa kung wala ka ng area or limited lang yung area mo, naglalagay kami ng barrier kagaya ng net cages. So yun ang purpose kung bakit nasa loob siya ng net. Hindi siya pwedeng makontaminate ng ibang lahi or ng ibang pollen. Humigit kumulang 10 ulit silang binibreed bago makakuha ng reliable na variety. Kasi daw kailangan niyang mapagdaanan lahat ng magiging problema ng isang farmer bago masabi itong pang-commercial variety. Nag-e-extra kami dito ng line or ng gagamitin namin sa aming breeding program. So, gaya halimbawa, itong isang lahi ng pepper na to ay siniself namin para maka-extra kami ng line o mapagkunan namin ng lahi na pwedeng iasawa sa panibagong lahi at magkaroon kami ng hybrid product. Maging example. Okay. Yan. And then another one. This one. So magkaiba siya ng itsura, magkaiba ng karakteristik. Ngayon, kapag pinag-asawa to, titignan namin kung yung kalalabasan niyang itsura ay conical pa rin yung shape, and then magiging malaki yung bunga niya. So yun kasi ang gusto ng market. Malaki ang bunga, tapos conical yung shape. So yun yung objective ng aming breeding program na ginagawa. Kaya ang purpose kung bakit kumukuha kami ng lahi na malalaki para pag inasawa mo dito ay lalaki yung bunga niya. So, but it's not just as simple as mating them one-on-one. Minsan mag-iiba-iba pa ng itsura. So, we have to purify this kind of line and then this one para pag pinag-asawa mo siya, uniform ang lalabas na hybrid. So, ganun ka tedious din yung job. So, first phase pa lang to, yung pag-e-extract ng tahe or ng line. So, it has to undergo pa purification, lilinisin mo pa para maging uniform, para maging ang kakalabasan niyang hybrid is maging stable yung itsura. So, ganun po yun. Yung mga common sigarilyas, lalo yung mga tinatanim sa ordinaryong mga bahay-bahay, hindi ganito kabunga eh. Pero itong sa aming variety, talagang maraming mabuha. And ang tagal pa ng fruiting period niya, production period niya. Ang pangunahing mga konsiderasyon ng Allied Botanical Corporation na siyang market leader sa pinakbet vegetables variety ay ang profitability ng mga magsasaka. Mahalaga sa kanila na kumita ang mga magsasaka habang nakakatipid sa mga farm inputs o gamit pangsaka tulad ng pataba, pestisidyo at iba pa. Magkahalo na yung abono dyan at saka yung irrigation. And pag pinaandar yan, meron kami mga drip lines na naka-attach na dun sa mga plants. And then per plant, merong trickle ng irrigation. And ang tawag namin is fertigation actually. Kasi kasabay na yung fertilizer at saka irrigation. So, yung frequency ng patubig ay depende yung pag-operate ay depende sa moisture ng lupa. And depende rin dun sa fertilizer requirement ng crop. Labor. Oras at lupa ang pangunahing puhunan ng mga magsasaka kung kaya't kailangang masulit ang kanilang puhunan. Kapag masaya ang mga magsasaka sa ani na nakuha nila mula sa mga binhi at sa technical na suporta na binibigay ng Agrotech sa kanila, doon lamang nila nasusukat ang kanilang tagumpay. Aming napasok ang kanilang cold storage. Namangha kami sa dami at klase ng kanilang mga imbak na buto. Hindi pala basta-basta ang pag-iingat at pagpapahaba ng buhay ng mga ito.
Ayon sa Allied Agro, katumbas nito ang pagpapatulog sa mga ito para hindi tumubo. Dito namin napag-alaman na napakarami palang variety ng sibuyas. May pahaba, pabilog, lapad, tulis, punggok, mataba at maliliit. In terms of color, dapat dark. Ganito, dark color siya. Kasi yun yung gusto ng market eh. And then yung shape, ito although pasado to sa market, mas gusto nila yung medyo flat. So ibig sabihin, itong mga ganito, reject yan. And then sobrang ng malalaki, reject pa rin. So may market preference. Ito ang gusto ng common market, common household. Kumbaga, ito perfect ito actually. Ganitong shape, ganitong kulay, maliit ang leeg or yung neck. Ibig sabihin kasi nito, pag maliit ito, matagal siyang masira. So yung shelf life niya is matagal. So kahit magtagal siya ng ilang buwan sa market, hindi siya masisira kasi walang pasukan ng sarado siya ng moisture. Or ng bacteria. O ng bacteria, oo, ganon. Ito mga medyo malalaki. For restaurants. For restaurants yan. Sa mga chef. Kasi syempre maraming lutuin eh. Kumbaga, ang kailangan nilang piraso, mas malaki. Lalo kung restaurant, maraming kakain kasi. So, ganito kalalaki ang gusto nilang hiwain. Kung maliliit kasi, syempre mapapagod ka sa kahihiwa, pero yung volume na kailangan mo, hindi mo makuha basta-basta pa. Ito, definitely, ay sa yellow onion. Hindi ito gusto. Ganitong shape. Pero sa ibang bansa, gusto ito. Kasi for onion rings, mas marami kang makukuha. Kasi na rings. Di ba? Pero ewan ko bakit ang market natin ay ito. Sa akin personally, okay lang sa akin yung ganito. Kasi marami kang makukuha ang onion rings. Pero sa atin kasi, ang preference sa market is yung flat shape. So ito yung merong sa market. So sa yellow naman, mas maiksi ang storability niya compared sa red. Mas madali siyang masira compared sa red. So local market and nag-export din tayo ng yellow onion. Matapos ang isang araw ng aming paglilibot at pagtuklas sa research farm ng Allied Botanicals, napuno na naman tayo ng bagong kaalaman. Natutunan natin ang kaibahan ng open-pollinated sa hybrid variety. Ang bentahe ng bawat uri ng buto, ang malaking epekto ng pagtanggap ng merkado sa commercial value ng bawat variety, at higit sa lahat, naunawaan natin ang kahalagahan ng binhi sa ating mga magsasaka at sa ating buhay. Matapos nating libutin ang malawak na seed demo farm ng Allied Botanical Corporation, naunawaan natin ang kwento ng pagbibreed ng buto para sa mga magsasaka. Hanggang susunod na episode ng Agri Ventures, ako po si Vange Padilla.